Daddy Padi. And kukumustahin natin sila. So nakita ko na si Junel. Junel talaga to? Lagi nang may damit si Junel, oh. Dati halos di mo padamit yan. Takbo. Nel! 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 Mana? Kasapatos mo. Saan gali pa rin? Saan gali? Kasapatos ka pa ka? Saan gali? Nagtrabaho ka, di? Balik. Ha? Balik. Ay, bis pa, hindi ka nag-bis. Balik. Hindi ka pa nagpagupit mo, nagdi? Ha? Ano? Hindi ka, nagkasapatos ka man. Hindi ka nagpagupit pa rin? May mga biskuit na ano, parang balot. May biskuit mo tayo. Tuwan-tuwa si Pade, oh. Pade, dito kita! Balik di. Mana tu mau lihat ke sana? Mana mas? Duduk sana. Sana. Nagkano ka pa dito ng sapatos ka? Ay, maray-maray na suwagihan digdi ko. Kumusta ka uli? Gwapong ka na ba ka? Yung mukha ni Rauli, hindi na masyadong stress. Asan yung mama mo? Ha? Maputik. Wala kayong map dito? Map? Halika, saan pumunta yung mama mo? Dito. Ha? Pasiring ka na ako dyan para sa tarig. Ah, pero dito pa ka nakatira? Kumusta na? Anong balita? Ha? Asan si Katay? Okay. Tay! Go! Pwede, pwede. Di na maingin si Pade. Pade, bigyan mo sila, Pade. Bigyan mo sila. Hindi, huwag mo busin.
Yung iba naman. Dinukol sa lipa doon sa biskwit. Go, go. Go. O, doon ka ta. Kumusta na go? Go. Go. Kumusta na? Tama na. Tama na. Si Roy, kumusta? Gusto na. Trabaho? Saan? Gusto. Sumama kay Papa sa Papa mo? Saan yun? Makati? Mabuti naman, nakaisip magtrabaho. Eh, yung sidecar talaga, hindi nagagamit? Aray. Yung padjak? Dahil yung kaya ako sir. Saro, bigas. Bigas lang. Bakit hindi ayaw nyo talang gamitin? Sayang. Oh. Kinakalawang na. Oh. Ayaw nilang gamitin, guys. Ilang buwan na ito nakatambay dito? Narito sa... Kailan pa ba tayo... Kailan tayo nag-crebong cutting? Kaya nga, hindi talaga pag hindi nagagamit yung ano. Flat na, hindi kasi nagagamit. Lapitan pa tayong buhok. Hindi nang pagupit si Pade. Ano ah? Ano pala? Ano? Ha? Flat. Hindi kasi nagagamit, kaya flat. Yan, sinulatan yata ng mga bata. Chok, ano no? Pasuya ko na ito, Rolio. Kahit basang ano, basahan. Kasi pangit kasi tignan. Tatanggal lang naman yan. Kahit siguro ano, brush tapos tubig. Para malinis tignan. Yan, tignan natin yung loob nila padi-padi. Ayan yung kanilang loob. Dahil nagbuhos si Pade. Pade, hindi ka nagbuhos, naamoy ko. Okay. Yan, gumawa sila dito guys ng ano, lutuan, dirty kitchen kasi yan, hindi naman sila laging ano, may pambili ng ano to, gas. Nagkikilabada si mama? Ito na yung buhay nila padi-padi. Sumaayos na. Wala na eh. Ano mo lang. Kahit basang ano, basahan, ha? Sa bagay. Padi-padi, nakasapatos pa. Nahirak mo na ako naman. Kailan ba umalis si Roy tapos yung papa mo? Ha? Nagpapadala naman?
Sino yung padala? Papa mo o si Roy? Wow. Parehas. Doon. Pareha sila. Tigit lang. Ano yung trabaho doon? Construction? Buti naman may trabaho na si Roy. Si mama mo, labada na. Nagkilabada pa rin dito. Go! you